welcome back to my YouTube channel. It's me, Ann Diary. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na, yung nakikita mo yung red button dyan, at mag-like ka na sa aking video, and then mag-hit mo na yung notification below for more update sa aking video. So guys, for today's topic, yung about sa Amazon rainforest na nangyari doon. So, alam niyo naman kung ano yung nangyari doon sa Amazon rainforest, yung nagkaroon ng malaking sunog na nga. So, yun guys, kung napapansin nyo, kung itong aking background is flower and then yung headband ko is flower. So, yun. Tungkol to sa nature ngayon, araw na to. So, yun. Sana guys, tune in lang kayo sa aking video for today sa ating topic for today nga na about sa Amazon rainforest. Nag-research nga ako kung ano nga yung nangyari doon sa Amazon forest. Though, download ko siya dahil hindi na ako gumamit ng cellphone. Dahil nga, dapat i-google. Wag na lang natin i-google dahil ito, wala naman akong gagamitin na cellphone. Kaya download ko na lang siya. So, Amazon rainforest on fire nga nangyari doon, di ba? Nakita nyo naman, nagba-viral yung mga video ngayon sa Facebook, kahit sa anong site, di ba? Nagba-viral siya. So, yung Amazon is world largest rainforest. Siya yung pinakamalaking rainforest sa buong mundo. It produced 20% of the world's oxygen. Sa kanya, nanggagaling yung 20% of oxygen na nakukuha natin. So, paano na lang kung wala na yung rainforest sa Amazon? So, ang mangyayari sa atin in the future, parang bibili na lang tayo ng oxygen, no? Hirap ng ganon. So, yun. Wala na tayong mapagkukuhanan ng oxygen pag nangyari yun, pag naubos na yung forest dun sa Amazon, di ba? So, Amazon is home to 16,000 tree species. Yun. Marami daw 16,000 species na trees na makikita doon sa Amazon forest na nakikita nyo dito sa aking screen ngayon. Ayan, ipapakita ko sa inyo yan. So, ayun guys, about 40,000 plant species live there. More than 2,800 ang nandoon na 40,000 plant species ang mga nakatira doon. So, napakaano naman kung nasunog lahat yun, no? Wala na talagang species doon na mga plant, ano kayang mangyayari kapag nasunog lahat sila, 'di ba? Parang nakakaawa talaga pag nasunog yung rainforest. So yan guys, nakita ko niyo sa screen yung mga plant na nandoon. Tapos meron din more than 2,800 fish species live there. Meron daw mga nakatira doon na fish na species din, napakadami na 2,800. So yun, paano na lang guys, in the future, hindi na makikita ng mga anak natin, ng anak ko, ng mga anak nyo, na yung mga species ba na isda na nandun lahat, diba? So, napakaano talaga yung nangyari sa rainforest. So, meron daw yung 1,300 bird species and also present since the beginning of the year. So, yun daw yung mga nangyari ngayon, year na to. Sabi daw nila, na-detect daw nila is 4,000 fires in Amazon ang nangyari na sa Amazon. So, ang laki na lang sunog na nangyari sa kanila, diba? Isipin niyo yun, guys, kung masusunog yung Amazon rainforest, wala na tayong pagkukuhanan ng 20% ng oxygen. Sabi dito, there is 83% increase since 2018. Sabi, this fire is so big. Napakalaki na daw talaga ng naging pinsala ng sunog dun sa Amazon. Sabi, its smoke can be seen from space in some areas. So, nakikita na daw yung smoke can be seen from space some area. Yan, makikita na nga daw sa mga area doon na puro sunog na nga yung rainforest, diba? It's seen that damn smoke of the fire has blocked the sun. Sabi, yung araw daw doon natatakpan na daw ng ng usok, kaya hindi na makikita yung araw. So, yun, napakagrabe na talaga nangyayari doon. So, guys, nakakaawa talaga. Their fire is caused by climate change daw. Sa climate change daw yung nangyari. So, guys, may papakita akong video. So, yun, hindi ko intention na maano to. So, isi-share ko lang. Yan.
nakakapagtaka lang na bakit sa Facebook siya na kumalat yung news na yon, hindi sa mga CNN, yung mga ganun. As di sila, siguro hindi na lang din sila nangingialam about sa Amazon forest, pati daw yung gobyerno doon na siguro may kinalaman din sila. So yun guys, so disclaimer lang guys, so sinasabi ko lang, share ko lang yung about sa Amazon. So yun, nakakapagtaka talaga na wala talaga mga nagre-report doon na taga ibang bansa sa na ano lang. Nakita niyo ba yung video na babae na nagsasalita siya na yun nga yung sa nangyayari nga sa sunog, 'di ba? So wala talagang news na taga ibang bansa ang covered noon kung bakit nangyari yung sunog doon sa Amazon, 'di ba? Yon, which is actually caused by our action. If our leaders don't act now, wala daw paano daw yun, wala daw mag-a-action yung mga katabi nilang ibang bansa doon, di ba guys? Ang hirap ng ganun, masusunog yung rainforest, nakakaaway yung mga hayop doon. Yun nga, hindi ko na ipapakita yung mga animals noon, nakita ko sa Facebook, sobrang nakakaaway yung nangyari sa mga animals doon, no? Nakakabigat sa damdamin yung nangyari doon sa Amazon. So yun guys, sana maayos yung rainforest ng Amazon, kasi pag hindi yun naayos or nasunog sila lahat, wala na tayong mapagkukuha na ng 20% oxygen. So saan na lang tayo kukuha, diba? Sana maayos yun ng government nila o mga katabing bansa doon. So guys, may papakita rin ako sa inyong picture na yung Amazon forest is medyo kalaki na rin ng, so yung sunog sa Amazon forest is kalaki na rin ng bansa natin. Nakita niyo na nga na ganun kalaki yung bansa natin, tapos ganun ng kalaking sunog sa Amazon, 'di ba? Grabe. So ano na kayang mangyayari, 'di ba? So dapat pagtulong-tulungan natin, dapat 'di ba na ma-save yung rainforest na 'yon. Sana may magawa yung gobyerno natin about dun sa rainforest na nangyari dun, 'di ba? So nakakasakit lang sa damdamin yung mga hayop dun ngayon na alam niyo na nasusunog sila. So yun, nakita ko sa Facebook na hahabag yung damdamin ko, syempre animals, 'di ba? Katulad ko, animals lover din ako, na pag nakikita kong nasasaktan or naano yung mga hayop, nakakahabag damdamin din talaga siya, guys. Yun, pag hindi yun ano yung mangyayari sa earth natin, will become a living hell for future generation. So paano na nga yung mga papanganak pa lang, yung mga mag-future generation pa lang, di ba? So yun guys, kaya ko lang naman ginawa yung video nito para i-share ko sa inyo yung nangyari dun sa Amazon. At kalat-kalat naman din yan sa internet. Sobra. Nakakalungkot lang kasi sobrang sama na ba ng tao ngayon para ayun, na mangyari yun sa rainforest, diba? So siguro dahil na rin sa mga disclaimer, sa mga kailangan sa mga, alam niyo naman, mga negosyante, wala nang iniisip na, alam niyo na, wala naman akong sinasabi na na medyo masama dito. So yun guys, yun lang na sinabi ko. Yun, sana guys, pagtulong-tulungan natin na in the future na meron pang yung mga anak natin, yung mga papanganak pa lang, or yun guys, na may madatnan pa rin silang katulad nung sa Amazon rainforest, diba? So yun guys, sana magawa ng action talaga siya agad para masalba pa yung mga ibang species doon ng plants, animals, trees, diba guys? Yun, paano na lang kung wala na yung rainforest na yun? Sana tayo kukuha ng 20% and oxygen? Doon lang naman tayo kumukuha. Ayun lang naman yung pinakamalaking rainforest sa buong mundo. So guys, yun, yun lang guys. So yun, na-share ko lang to ngayong topic na to. So sobrang nakakahabag ng damdamin talaga yung nangyari doon. Sana masave yun. So yun,
ang aral din para sa atin na matuto tayong mag-alaga ng mga kapaligiran natin dito sa mundo dahil bigay ito ng Diyos sa atin. Sana maging ano rin tayo guys, tawag doon, maging tawag doon, mapagmahal tayo sa nature kung anong meron ng binigay ng Diyos sa atin guys. So yun, ang hinihiling ko lang, ang sana mangyari na maanipula yung sunog doon dahil hanggang ngayon yata nasusunog pa rin yung Amazon rainforest dahil nga siguro may balak din yung hindi naman natin alam kung sino yung talaga nag-aano ng sunog doon eh, 'di ba? Sabi naman sa climate change. So yun guys. So yun, wala naman tayong alam kung ano ba talagang nangyari doon. Yun, share ko ngayon tong video na to dahil yun, nakakahabag ng damdamin talaga guys. Guys, kung nagustuhan niyo yung aking video now or topic, sana nagustuhan niyo siya, mag-like and subscribe na kayo dyan sa red button and hit the notification below for more updates sa aking video. So, kung may suggestion kayo or kung may gusto kayong gawang na video, comment down below na kayo dyan guys. Comment down below lang kayo guys. So, yan guys. Maraming salamat and thank you dahil may watch nyo yung video ko. So, maraming salamat guys and God bless. Bye-bye.